Okay, balik po ang Prince Electrical TV sa YouTube channel. Ang papakita ko po sa inyo ay ang feather schedule. Lahat po ng ating design meron siyang feather schedule. So kung ating pong titignan yung table nito, ito yung turo kong table. Ang sabi niya, feather schedule ng conduit at saka wirings. So titignan natin yung W2.0. Ang ibig sabihin po niyan, meron siyang tatlong 2.0 mm squared. Yun ang karakteristik ng W2.0. At ang conduit na gagamitin ay 15 mm diameter. So yun po. Yung W3.5, ibig sabihin dalawang wire na 3.5 mm squared. At isang 1.1-3.5 mm squared, so 15 mm diameter ang tubo na gagamitin, yung conduit. So eto rin sa W5.5, yung W5.5 feather schedule, eto yung dalawang 5.5 mm squared at saka isang 1.5 mm squared. So yan, 15 mm diameter. So W8.0, dalawang 8.0 at saka isang 1.5 mm squared. Yung 1 na yan na nakalagay, lahat ng 1 na nakalagay, yan yung pinaka ground natin. Kung sa color coding, ito yung pipe, green. Green. So yan ang ating 8.0, dalawang wire na 8.0 mm squared. Isang 5.5 mm squared. So ang kanyang conduit is 20 mm diameter. So lahat yan, babasahin mo yan, yun mo i-analyze. Pag sinabi yung 2-14 mm squared, dalawang 14. So kung color coding siya, meron siyang live. Halimbawa kung ang live mo is red, isang red na 14 mm squared at saka isang white, neutral, at saka 1.5.5 mm squared, isang green na 5.5 mm squared. Ang kanyang conduit is 20 mm diameter. Ganun po ang pagbasa ng kanyang feather schedule, and so on and so forth. So ito, alam ba, W50. So dalawang 50 mm squared. Pag sinabing dalawa yan, so live yung isa at saka neutral. Kung ang red niya, sabi ko kanina, pag yung red is live, 50 mm squared, kulay red. Yung isa, kulay white, yun yung neutral. So ang magiging ground niya is 1, is 14 mm squared, yung laki ng wire. So ang kanyang diameter ng tubo is 32 mm diameter. Ganon din, so forth and so on. Yan yung W. So, punta tayo sa next feather schedule. Sa so, Y3.5. So, makita nyo Y, iba namang klaseng schedule yan. Y3.5. So, apat na 3.5 mm squared. At saka isang 3.5 mm squared. So, ibig sabihin yung apat, nandyan lahat yung 3-phase yan. Dahil apat eh, apat na piraso. That is red, blue, and yellow, at saka white. Tapos punta tayo sa green, isang 3.5 mm squared, at ang kanyang tubo is 15 mm diameter. Ganun yung pagbasa sa feather schedule. Tulad ng Y5.5, so apat na pirasong 5.5. So pag sinabing apat, yan din yung po yung kulay 3-phase po siya. 5.5 yung pinaka-ground green. Ang diameter ng tubo is 20 mm diameter. So, papunta ang pababa. Okay, so 3-phase siya. Puro 3-phase siya pag ganyan. So, andyan, mababasa nyo. Pag sinabing 1 dyan, lahat dyan 1, yan ay kulay green, ground. So, ang diameter nila is yan, 100 mm diameter. So, ganun din dito, 100 mm diameter sa conduit. Yan, ganyan pagbasa. So, continue po natin. Pause.
Another feather schedule, Zay, 3.5. So, nakita natin yung Zay is 3.5. So, and one line 2, line 3. Puro live yan, 3.5 na yan. So, meron tayong red, blue, and white, and yellow. Red, blue, and RYB. Red, yellow, and blue. Saka isang neutral, 1, 3.5 m², at saka isang ground, 1, 3.5 m². So, ang conduit size natin is 15 mm diameter. So, ganun. Lahat yan, ganun. Ang style niya is tatlong wire yan. So, ibig sabihin, 3 phase yan. So, 2.50 mm², 1-80 sa neutral. Sa green is 1.30 mm². Yung diameter natin is 100 mm diameter sa tubo. So, lahat yan, isa-isahin mo. So, next, feather schedule sa X, 3.5, ganun din. Makikita natin, pare-pareho yung size sa 3.5, apat na wire. So, tatlong live wire, notice RYB, red, yellow, and blue, then, apat siya. So, meron siya yung isa. Apat na 3.5 m² at ang ating conduit is 15 mm diameter. So, apat lang ang wire. So, X 5.5. Apat din, 20 mm diameter. So, X 8.0, tatlo. So, bali, ano siya, 1, 5.5. Yan, m². Okay, so ganun din sa diameter dito natin, sa conduit diameter, ito, susundan lang natin yung laki ng tubo, dito, yung diameter. So dito, ganun din, mababa. So lahat po yan ay mababasa mo sa feather schedule, characteristic ng wiring. Sa pag nag-design na inaligay lang, ito ang dinesign niya, hahanapin mo sa feather schedule kung anong size ng wire. So maliwanag po, nandiyan lahat yung table niya. Ito kinukuha natin sa plano, feather schedule. Okay, yan lang po ang mapapaliwanag ko tungkol dito sa feather schedule. So, shout out na lang po sa mga subscriber natin. Huwag po tayong matakot na mag-sign in kasi po, kaya merong siyang sign in dahil meron po tayong age limit po dito. So, 18 and above lang po ang pwedeng mag-subscribe. Kaya, nire-request ni Google na mag-sign in tayo. Ipasok po natin ang ating email at ang ating password. At hindi ko naman po nababasa yung pinasok nyong yung pagka nag-sign in kayo. Protected pa rin po kayo ng ating Google na hindi kayang buksan na kahit na sino ang inyong password kahit na alam nila. Kasi iba ang number ng SIM, iba din ang number ng iba. So, yung sa'yo, iba, hindi tayo magkapareho ng number ng SIM. Kaya huwag po kayo matakot, wala pong kakaroon ng scam pagdating sa subscribing. Sana mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel, Pings Electrical TV. So, maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Good luck po.